Bumiyahe nga tayo ng almost 4 hours from Ragay, Camarines Sur to Ayala Mall's Legazpi Albay dahil naimbitahan tayong umattend para sa Cheers Kitchen Palooza 2026. Kasama ko dito ang iba't ibang content creators sa buong Bicol. Sobrang saya ng experience dahil sa daming fun activities at mga prizes. Plus, may live performance pa ang Bebop Group na Alamat. Featured din ang iba't ibang Cheers products sa event venue. Para makompleto ang Happy Mess journey, meron silang 4 na booth. Meron silang craft station kung saan pwede kang mag-design ng sarili mong apron with these creative and cute stickers. Sinubukan ko rin ang Happy Mess Drop a Catch That Cheers. Dagdag pa dyan ang Happy Mess Catcher na pwede kang mag-uwi ng mas maraming prizes. Exclusive din naming napanood ang launching ng newest Summer Cheers music video with Alamat. Siyempre, bukod sa fun activities, marami din kaming naiuwing Cheers products. Kaya kayo, start nyo na din ang inyong Happy Mess journey using Cheers products. Thank you, Cheers Philippines!